Hello mga kajukans! Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Ulit. Pero kahit talaga, in Geomax, ang pokeng GE survey, ila talagang magtawanis talagang program din. Kumbaga itong Blamia, itong pwede ba tanda eh. Na pati entities, pareho ulit eh. Pero may isang mga dito pero dito sa overlap. Pero dito sa tawag ko sa basic.